mega loud shoutout po sa lahat ng andyan. This song is for you all, guys. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ng iyong mga mata. Tila di na nananabik sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo hindi sinasadya kung ang nais ko ay maging malaya. Tila ikaw ang nahihirapan. Damin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, wag kang pakawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Pansin mo ba at nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan. Tila hindi na may babalik. Tamis at yakap at halik. Maaring tama ka, malamig ang pagsinta. Sana'y malaman mong di ko sinasadya. Di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, wag kang pakawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hayaan habang buhay kang saktan. Isasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling ng iba. Di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, wag kang pakawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Thank you, everyone. Mega shout out Ma'am Naden Clavete, Ma'am Janet Vlog, Chow Chow TV, at sa lahat na po na nandyan. Maraming salamat. 1 hour later. Good morning, good afternoon, good evening, world.
So, in this video, magpapasalamat po ako dahil na-reach na po natin ang 1,000 subscribers. So, nagpapasalamat sa unang-una sa mga bago kong kaibigan na nagtiwala at nag-guide at tumulong sa akin ma-reach yung 1,000 subscribers. Kay sa Tris Marias, kay Ma'am Janet TV Vlog, Nadine Clavete, KABISDAK Battalion, Chow TV, kay Vaklang Chizmosa, kay Electronic Garcia, kay Pinoy, Lutong Pinoy, kay Biyahirong Waray, kay Kasunoy, Katropa Official, Katropa 29, Lingko 88, kay Ma'am Jenaline Katina, kay Sir Onen, sino pa ba, sa Ripsol, sa Team Ripsol, sa Team Budol, sa lahat-lahat ng mga taong sumuporta sa akin at naging kaibigan ko dito sa YouTube world. So ngayon po ay bagong ano ba? So sana po ay hindi kayo magsawang sumuporta sa akin. At sana yung pagkakaibigan na nabuo sa akin at sa mga taong nabanggit ko ay sana ay magtuloy-tuloy na po. Magtuloy-tuloy na. Salamat po sa mga panonood ng mga videos ko. At ngayon, dahil na-reach na natin yung 1,000 subscribers, ay sana po ay andyan pa din po kayo lagi para sa akin. At sana ay magkakaroon pa tayo ng hindi lang 1,000 kundi more than 1,000 subscribers at more than 1,000 na mga magiging bagong kaibigan.